Hello, what's up? Magandang araw sa ating lahat. Titingnan natin to kasi ang trouble nito, nangangamoy gasolina daw. At saka hard starting pag nagagas up sila. So guys, point ko na agad kung anong sira nito. Kita nyo ito guys, ito yung tinatawag na purge valve. Ito yung nagko-control do sa para higupin niya ang fuel vapor doon sa tangke at dadaan sa may charcoal canister. Pag ito sira guys, kita nyo guys, pag ito ang sira, mangangamoy gasolina ang sasakyan mo, hindi mo alam kung may leaking ba. Kala mo may malaking leaking. So wala naman pala. At saka pag nagagas up ka, matagal siya mag-start, hard starting. So yun lang guys. Ports valve. Maraming salamat.